Trending now eyelash Hi lifting guys, from ito na nga dumating na IPCCC yung product. and DC. Sobrang na-excite ako kahapon. Ko lang to na-receive. Sobrang trending nito ngayon sa TikTok. At ang gaganda ng mga reviews nito, promise. So, na-excite na nga akong i-apply na ngayon na. So, sa mga gustong mag-avail nito, check out nyo lang sa Yellow Basket ko. Sobrang sulit nito mga mamshi. So, ito ay product from IBCCC and DC. Eyelash lifting. Eyelash lift kit. Let you have charming eyes. So, ang laman niya sa loob, meron siyang false lashes glue, then perm, fixation, nutrition, and cleanser. Then yung pads na pandikit doon natin sa ating bandang may pilik mata, and then yung pang brush. So, next video natin ay ang ating pag-a-apply. So, watch out nyo. So, check out nyo na mga mamshi. Nasa Yellow Basket. Sobrang mura lang siya. Mas mahal yung magpapalagay tayo dun sa salon mismo. Ang mahal niya. Pero kaya naman natin gawin. Why not? So, check out nyo na.